Kumusta mga kaibigan, this is Kaalaman TV here. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kinatatakutan, maging ito man ay bagay, hayop o mga pangyayari. Ngunit may mga tao na ang kanilang pagkatakot ay matindi at kung minsan ay hindi na makatuliran. At talagang nakakaapekto na sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ito ay ang tinatawag nating phobia. Ang phobia ay isang uri ng anxiety disorder o labis na pagkatakot sa isang bagay o pangyayari na kung hindi magagamot ay maaring magresulta sa mas seryosong problema, gaya ng depresyon. Kaya't sa bidyong ito ay ating talakayin ang 10 kakaibang phobia. Pero bago tayo magsimula, kung interesado ka sa ganitong mga video ay mag-subscribe ka na sa aking munting channel. At pindutin mo na din ang bell icon para maging updated sa aking next upload. Tara, simulan na natin! Number 1, Lacanophobia. Ang salitang lacanico ay nagmula sa Griego na nangangahulugang gulay. Ang phobiang ito ay ang matinding pagkatakot sa gulay. Ang isang taong may ganitong phobia ay maaaring nagkaroon ng hindi magandang karanasan noong kanyang kabataan. Maaring siya ay pinilit pakainin ng gulay kahit na hindi niya gusto, o kaya naman ay pinarusahan dahil sa hindi niya pagkain ito. Ang iba naman ay maaaring lumaki sa mga taniman kung saan nakita nila na ang mga dahon ay may mga bulate, uod o mga insekto. Kaya't natakot sila na kung kakain nila ito ay aksidente nilang makain ang ilan sa mga pesteng ito. Habang ang ilan naman ay iniisip na kung aksidente silang makalunok ng mga buto, ay maaari itong tumubo sa loob ng katawan nila. Ang mga taong may lacanophobia ay madalas na lumalayo sa mga lugar kung saan mayroong mga gulay, gaya ng mga restaurant at supermarket. At ang mga sintomas ng ganitong phobia ay panginginig, nahirapang huminga, pag-iyak o paghiyaw, hinihimatay, tumataas ang rate ng puso, tumataas ang temperatura ng katawan, pagkawala ng kontrol at ang matinding pagnanasang makatakas. Number 2, Puella Phobia. Ang Puella Phobia ay nangangahulugang takot sa mga batang babae. Ang phobia na ito ay kadalasang namamana kung hindi man ay dahil sa hindi magandang karanasang kinasangkutan ng mga taong ito kasama ang mga batang babae. Mga kalalakihang nasa hustong gulang kasama na ang mga bading ang kadalasang may ganitong phobia. Kapag nakakasalamuhan nila o kahit makita lamang sa larawan, ang mga batang babaeng ito ay nagdudulot na kaagad sa kanila ng di kaaya-ayang pakiramdam. Gaya ng labis na pagpapawis, heart palpitation, kahirapan sa paghinga at pagkabalisa. At ang tawag sa mga lalaking may puellaphobia ay Benjamin Briggs. Ginagamot ang kondisyong ito ng tinatawag na exposure therapy. Sila ay nilalantad sa mga batang babae upang makipag-ugnayan. Ngunit sa ilalim ng kontroladong kondisyon, ginagawa ito ng dahan-dahan at paulit-ulit hanggang sa humupa ang takot. Number 3, Euphobia. Ang euphobia ay ang pagkatakot sa mabuting balita. Ang phobiang ito ay karaniwang naresulta ng pagkabigo dahil sa magandang balita na kung tutuusin ay hindi naman talaga nangyari. At ang halimbawa nito ay ang isang tao na iniisip niyang nanalo siya sa loto. Oo, tama ang kanyang numero pero hindi sa tamang date kung kailan siya tumaya. Kaya't hindi na nila gugustuhin pang makarinig ng anumang mabuting balita. Mas gusto nilang makisalamuha sa mga taong toxic at negatibo at nakakaramdam sila ng kaginawaan sa mga magulong kapaligiran. Samantalang pagkabalisa naman ang kanilang nararamdaman kapag nakakarinig ng magandang balita. At ginagamot ang mga taong may ganitong kondisyon sa pamamagitan ng tinatawag na behavioral therapy. Tinuturuan silang maging masaya sa halip na matakot kapag nakakarinig ng magandang balita. Number 4, Podophobia. Ito ay ang pagkatakot sa paa. Ang phobiang ito ay kadalasang resulta ng hindi magandang karanasang kinasangkutan ng paa,
gaya ng pang-abuso gamit ang mga paa o kaya ang pag-atake sa harap ng maraming tao gamit ang paa. Ang mga taong may ganitong kondisyon ay palaging nakasuot ng medyas upang hindi nila makita kahit ang kanilang sariling mga paa. Hindi sila kailanman nagsusuot ng mga tsinelas o ng anumang sapin na nag-expose ng kanilang mga paa. Sila ay nakakaranas ng pagkabalisa at panic attack kapag nakakakita, nakakahawak o kahit ang mapalapit lamang dito. Number 5, somniphobia. Ito ay ang pagkatakot na matulog. Ang ibang katawagan sa phobiang ito ay hypnophobia o clinophobia. Ang phobiang ito ay kakaiba at nakakagulat. Iisipin mo bang may mga taong takot na makatulog? Samantalang sa mga normal na tao ay isa itong bagay na nakapagbibigay ng kapayapaan at pahinga. Kaugnayan ng phobiang ito ay ang pagkakaroon ng mga nakakatakot na panaginip, sleep paralysis at ang takot na baka hindi na magising kapag nakatulog. At ang pagkakaroon ng mga nakakatakot na panaginip gaya ng mga karahasan, pagkamatay at iba pa ay nagdudulot sa kanila ng labis na pagkabalisa. Kaya't ang ideya ng pagtulog ng payapa ay imposible sa mga taong may ganitong kondisyon. Number 6, linonophobia. Ito ay ang takot sa mga tali. Ang mga taong may ganitong kondisyon ay maaaring nagkaroon ng di magandang karanasan noong kanilang kabataan. Gaya ng naparusahan at itinali o kaya naman ay nakidnap. Ang ilan naman ay dahil sa mga napapanood nila sa mga movies na may kaparehong sitwasyon. Ang pagsusuot ng damit ay walang problema sa mga taong may linonophobia. Ngunit huwag lamang iyong may mga tali-tali. Gayon din ang mga sapatos na mayroong sintas. Ang mga sintomas ng ganitong phobia ay panginginig, pagsusuka, nahirapang huminga, kawalan ng malay, pagpapawis, pagtaas ng rate ng puso at ang matinding pagnanasang tumakas kapag nakakakita ng tali. Number 7, coulcrophobia. O ang pagkatakot sa mga clown. Ito ay isa sa mga karaniwang phobia sa mundo. At ang phobiang ito ay madalas na sanhi ng di magandang karanasan sa pagkabata kasama ang mga payaso. Kaya't sila ay umiiwas na pumunta ng mga sirkus kung saan madalas makita ang mga clown. Ilan sa mga sikat na tao na may ganitong phobia ay sina Sean Combs at Johnny Depp. Oo, tama ang iyong narinig. Ang iyong idolong si Captain Jack Sparrow ay may coulcrophobia. At kung pamilyar kayo sa nakakatakot na clown na si Pennywise, alam mo ba ng aktor na si Tim Curry ang gumanap bilang Pennywise noong 1990 ay mayroon ding ganitong kondisyon. At dahil nga sa kanyang phobia, ay hiniling niya na kung maaari ay walang kahit na isa mang salamin kapag inilapat na nila ang kanyang clown makeup upang hindi niya makita ang kanyang sarili. Number 8, pedophobia. Ito ay ang takot sa mga manika. At kadalasan ng mga kabataan ang nagkakaroon ng ganitong phobia. Ang mga taong may ganitong kondisyon ay nakakaramdam ng panginginig, kawalan ng kakayahang mag-isip ng malinaw, hindi sila makapagsalita, nagsusuka, umiiyak at nahirapang huminga kapag napapalapit sa mga manika. Ang mga taong may malalang kondisyon naman ay nawawala ng kontrol sa sarili, labis na galit at pagkabalisa. Ginagamot ang pedophobia sa pamamagitan ng hypnotherapy, exposure therapy, cognitive behavioral therapy, at pagpapainom ng mga gamot. Number 9, cyberphobia. Ito ay ang takot o ang labis na pag-ayaw sa mga computer o mga makabagong teknolohiya. Ito ay kadalasang na-experience ng mga taong nakakatanda o yung mga taong nahirapang i-adapt ang paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Gaya ng mga computer at cellphone. At pinapalala pa ito ng kawalan ng tiwala sa sarili. Natakot sila na baka sila ay mahusgahan lamang dahil sa hindi sila marunong gumamit ng mga ito. Number 10, trypophobia.
Ito ay isa din sa mga common na phobia sa mundo. Ang phobiang ito ay ang takot sa mga butas-butas. Ang isang taong may ganitong kondisyon ay maaaring nahulog na sa butas kung kaya't humantong sa pagkakaroon ng ganitong phobia. Sila ay takot na makakita ng mga butas gaya ng mga honeycomb at mga butas sa lupa. Dahil iniisip nila na baka gumuho ang lupa at lamugin sila nito. Ang maliliit na butas naman ay iniisip nilang dinadaanan ng mga maliliit na nakakatakot at nakakadiring organismo. Kapag sila ay nakakakita ng butas, sila ay nakakaramdam ng panginginig, heart palpitation, nahirapan silang huminga, at ang pakiramdam na palaging may paparating na panganib. Ang trypophobia ay ginagamot sa pamamagitan ng exposure, psycho, at cognitive behavioral therapy. Maaring ngayon mo lang narinig ang ilan sa mga phobia ang aking nabanggit kaalam. At kung nagustuhan mo ang ating video ngayon, ay maaari lamang na mag-iwan kayo ng like. Maraming salamat sa inyong panonood.